ano ma'am, sa HNP tsaka sa ALCAN, wala. But we leave it to the individual candidates to make their own arrangements sa ganito. Sa group hindi ka na mag-taas ng Hindi naman as a group, hindi. Kasi hindi naman sila members kasi ng HNP, so baka hindi pumayag na ganun yung gagawin namin. So, sinabihan namin sila na individually sila na yung, or as a party, since meron tayong NDC, PDP sa mga slate natin, as a party sila yung pumunta doon sa mga kailangan nila kausapin to solicit support for their candidacy.